Albert. Iba itong welding machine na yan. Tagal na sa akin yan. Taon na magiging, magdalawang taon na. Panisira. Ayan na. Bakit lang yan. Amateur lang tayo. Naman tayo professional. Bahay lang naman ito. Ituto. Yung professional. Benta. Benta tayo. Diba? Wala naman masama ron. Yan. Gano'n ko na. Tumitasan ko na ito. Grind ko lang. Tuminis. Yung babar ko.
inches, 8 inches, 8 inches, 7 inches. Mga 7.5 to yan. Na kunti para kung may malaking kaldero. Kaya niya. Pwede na testing ito. Testing na. Okay. Okay na. Pambahay lang yan. Pambahay. Hindi naman pambenta. Pambahay lang yan. Okay. Papakulo ka lang pala kung mga patagal. Pagluluto ka ng pagpiesta. Paparami yan. Pwede.
pwede malapit sa ano yan. Ito, zero no. Huwag lang ngayon pula. Natin kailangan yung blue flame din eh. Dati may apoy.